Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit, dagat at lupa. Nang buwan, araw at mga bituin Tanang nila lang sa papawirin Panginoon ay purin Ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purin Ngalan niya ay dakilain ngalat niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitasan. Papuri sa Diyos Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaita ah, asan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin Dinarangal ka namin Sinasamba ka namin Ipinagubunyi ka namin Tinasasalamatan ka namin Dahil sa dakila mo ang king kapurihan Panginoong Diyos Hari ng langit Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat Panginoong Yesu Kristo Dugtong na anak Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, Maabaka sa amin Ikaw na nagalis Ng mga kasalanan ng sanlibutan Tanggapin mo aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka, maawa ka sa amin. Sapagkat Ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan, Ikaw lamang, O Esu Cristo, ang Panginoon. Kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Dios. ama amen na dios ama amen babu risa dios babu risa sa dios babu risa Diyos sa kaita, asa. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tinuruan mo ang sandibutan sa pangangaral ni Apostol San Pablo ipakalomong sa aming pagdiriwang ngayon ng kanyang pagbabagong buhay, kaming mga nagsisikap magbago para makadulog sa iyo sa tulong ng kanyang halimbawa ay maging mga saksinawa ng iyong katotohanang maaasahan sa daigdig na ito. Sa pamamagitan ni Su Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maupo po tayo. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Pablo sa mga tao, Ako'y isang huydyo, ipinanganak sa Tarso ng Sicilia, ngunit lumaki sa Jerusalem. Nag-aral ako kay Gamaliel at buong higpit na tinuruan sa kautosan ng ating mga ninuno. Tulad ninyong lahat, Ako'y masugid na naglilingkod sa Diyos. Inusig ko at ipinapatay ang mga sumusunod sa daang ito. Ipinagapos ko at ipinabaryong ko sila, lalakit babae. Makapagpapatoo-too tungkol dito ang pinakapunong saserdote at ang buong kapulungan ng matatanda. Binigyan pa nila ako ng mga sulat, para sa mga Hudyo sa Damasco at pumunta ako roon upang dakpin ang mga tagasunod doon at dalhin dito sa Jerusalem upang parusahan. Magtatanghaling tapat noon at malapit na ako sa Damasco. Biglang kumislab sa aking paligid ang isang matinding liwanag mula sa langit. Nasubasob ako sa lupa at narinig ko ang isang tinig na nagsabi sa akin, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusi? Ako'y sumagot. Sino po kayo, Panginoon? Ako'y si Jesus na taga Nazaret na iyong pinag-uusi. Tugon niya, nakita ng mga kasama ko ang liwanag, ngunit hindi nila narinig ang tinig na nagsalita. Sa akin di itinanong, Ano po ang gagawin ko, Panginoon? Ang tugoy sa akin, tumindig ka at pumunta sa Damasco. Sasabihin sa iyo roon ang lahat ng dapat mong gawin. Nabulog ako dahil sa kaningningan ng liwanag na iyon. Kaya takoy inakay na lamang ng mga kasama ko pagpapasok sa Damasco, may isang lalaki sa Damasco na ang pangalay Ananias. Siya may takot sa Diyos, tumutupad sa kautusan at iginagalang ng mga hudyong naninirahan doon. Pinuntahan niya ako, tumayo sa tabi ko at sinabi sa akin, Kapatid na Saulo, makakakita ka na. Noon din na natili ang aking paningin at nakita ko siya. Sinabi pa niya, hinirang ka ng Diyos ng ating mga ninuno upang mabatid mo ang kanyang kalooban. Makita ang kanyang banal na lingkod at marinig ang kanyang tinig. Sapagkat ikaw ay magiging saksi niya, upang patotohanan sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. At ngayon, huwag ka nang mag-atubili. Tumindig ka. Tumawag ka sa kanyang pangalan at magpabinyag. At magiging malinis ka sa iyong mga kasalanan. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Purihin ang poon. Dapat na purihin ng lahat ng bansa. Siya ay purihin ng lahat ng tao sa balat ng lupa humayot dalhin sa tanan mabuting balitang aral. Pagkat ang pag-ibig na ukol sa ating dakila at wagas, at ang katapatan niya'y walang wakas. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Tumayo po tayo.

upang mamungang totoo. Bilang mabubuting tao. ang Panginoon at sumaiyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagpakita si Yesus sa labing isa at sinabi sa kanila, Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita ang sumampalataya at magpabinyag ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila'y hindi maano dumampot man ng ahas o uminom ng lason, at gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nagaalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nasareno. Sa araw na ito ipinagdiriwang po natin ang kapistahan ng pagbabagong buhay ni San Pablo Apostol. Ito'y isang kapistahan sa atin sapagkat ang pagbabago ni San Pablo ang nagbago din sa direksyon ng simbahan. Kung dati rati ang simbahan ay nasa Israel lamang sa mga taong inaakala nila na sila lang ang pinili ng Diyos. Sa pamamagitan ni San Pablo, lumaganap ang mabuting balita ni Jesus Nazareno upang mas maraming tao, katulad natin, ang maging bahagi ng simbahan. Napaka laking pagbabago ang naidulot ng pagbabagong buhay ni San Pablo. Ang unang aral na mari nating pagnilayan ngayong araw na ito ay walang imposible na magbago walang imposible na magbago. Minsan, sumusuko tayo. Inaakala natin wala ng pag-asa. Hindi na magbabago. Ganyan na lang talaga ang buhay. Lalo na patungkol sa ating kahinaan at kasalanan ilan kaya sa atin ang nag-aakala ganito na lang tayo? Ilan kaya sa atin ang nag-aakala ganito na lang talaga itong asawa ko, itong anak ko, itong kasamahang ko? Wala nang pag-asa ito. Talagang hindi na siya magbabago. Ilan ang pinagsarhan natin ng pintuan ng ating puso at isipan sapagkat inaakala natin imposible na magbago. Alam niyo po, diyan magaling ang demonyo ibinubulong sa atin na wala ng pag-asa. Opo, wala na talagang pag-asa. Imposible ang magbago kung aasa lang tayo sa sarili natin. Dahil siguro nga, ilang beses na natin sinabi, gusto kong bumait pero hindi ko magawa. Ilang beses na natin ipinangako, hindi na ako magagalit. Pero mabilis pa sa alas 4, galit ka na naman. Ilang beses siguro sa atin, sasabihin natin, hindi na ako iinom pero makailang beses ka na rin nadapa at umulit. Siguro nga po, kung aasa lang tayo sa willpower natin, sa ating lakas, imposible nga talagang magbago. Kaya narinig natin sa kwento ni San Pablo, hindi yung gusto niya ang nagpabago sa kanya, kung hindi ang kagustuhan ni Jesus sa sareno. Biyaya ang pagbabago. Kaya nga't dumudulog tayo at taimtim tayong nagdarasal para sa pagbabago. Minsan kasi pwede nating sabihin, gusto ko magbago. Pero talaga bang ipinagkakatiwala natin lahat sa Kanya? talaga bang buong buo yung ating pagtatalaga sa Kanya? Ito yung ipagdasal natin na yung kagustuhan nating magbago ay maging taimtim, tuwi na. Hindi rin pwedeng paminsan-minsan lang. Walang pagbabago ng isang tulugan lang. Marami ang sumusuko kasi akala nila, kadadasal ko lang, bumunta ako sa kiyapo, naglakad pa akong paluhod. Bakit pagising ko, hindi pa rin ako nagbago? Minsan nakala natin, minsanan at agad-agaran ang pagbabago. Ngunit ang tunay na pagbabago, mangyayari lamang. Kung tayo'y taimtim at tuwi na, na tumatawag sa Kanya. Hindi imposible ang magbago. Sa misang ito, ano yung gusto nating baguhin hanggang ngayon? Hindi pa rin mabago-bago. Ialay natin sa paanan ni Jesus sa sareno. Sapagkat hindi imposible ang magbago. Ikalawa, ang tunay na pagbabago hindi nagtatapos sa sarili natin. O nga po, masabi natin, nabago na ako, deboto na ako, nabago na ako, kristyano na ako. Narinig natin kay San Pablo, siya ang laging instrumento sa mas maraming taong maging kristyano. Kaya nga sa Ebanghelyo, narinig natin uli ang bilin ni Jesus sa sareno, humayo kayo, ipangaral ninyo ang mabuting balita. Paalisin nyo ang mga demonyo, pagalingin nyo ang mga may sakit. Maging daluyan kayo ng biyaya. Ang tumanggap ng biyaya ng pagbabago magiging tulay din ng biyaya ng pagbabago ng ibang tao. Hindi lang si San Pablo ang nabago. Napakaraming tao ang nabago dahil sa kanya. Ito rin ang ipagdasal natin na tayo maging kasangkapan sa pagbabago ng ibang tao. Gusto mong malaman kung talagang nabago ka na ng Diyos? Kapag may nabago ka ding ibang tao. Kapag wala ka pang nababagong ibang tao sa tinagal tagal mong naging deboto, medyo kulang pa po sapagkat yung pagbabagong buhay natin, dapat makapukaw ng damdamin ng ibang tao para sila rin masabi nila, gusto ko rin magbago. Yung pagsisimba natin, sabihin nyo, Father, limampun taon na ako nagsisimba, minasama ka nabang magsimba din? Kapag wala pa, dasal mo ang biyaya na yung pagsisimba mo lalong makatulong at makapukaw sa ibang taong magsimba din. Father, deboto ako ng nasareno mula nung bata ako hanggang ngayon, si Tenta Anyos na ako. Meron bang laging deboto din dahil sa debosyon mo? sapagkat ang tunay na pagbabago, ikaw din nakakatulong magbagong buhay ang iba. Kung ikaw lang ang nagsisimba at yung mga anak mo, hindi mo pa rin makumbinsing magsimba din. At sasabihin mo na lang, isisimba ko na lang sila. Hindi po masamang isimba sila. Pero dapat dumating din ang punto maisama nyo sila para sila din magsimba. Sila din makita, ganun pala ang karanasan ng magsimba. Gumagaan ang pakiramdam, nababago ang ugali, mas nagiging mapayapa, pasensyoso at maunawain. Sapagkat yun ang tunay na pagbabago. nahalinan ang ibang tao. Si San Pablo, naniniwala ko, hindi lang magaling siya magsalita. Kaya marami siyang nabago sapagkat nakita ng mga tao, ganun pala ang mabuhay ang Diyos sa isang tao. Kaya sa pagpapatuloy ng misang ito, ipagdasal natin ang mga biyayang ito hindi imposible ang magbago at ang tunay na pagbabago nagiging daan ka din sa pagbabagong buhay ng kapwa mo tumayo po tayo Minamahal ko mga kapatid, ipanalangin natin ang misyon ng simbahan at ang mga pangangailangan ng mundong tinibus ni Kristo. Ang ating tugon, maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Ang Santo Papa, mga obispo at mga pari naway maging masigasig sa pangangaral ng pagsisisi sa kasalanan at pagbabalik loob, manalangin tayo. Maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Ang mga mesyonero, naway magkaroon ng tapang na ipahayag ang ibanghelyong Maging sa mahihirap na pagkakataon at mapanganib na lugar, manalangin tayo. Maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Ang mga nag-aalinlangan at nasisiraan ng loo, naway matuklasan ang walang hanggang katotohanan na walang iba kundi si Kristo. Manalangin tayo. Maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Ang mga matatanda, nangungulila at may sakit, naway makatanggap sa kanilang paghihirap ng ginhawang dulot ng pag-ibig ng Diyos, Manalangin tayo. Maging mapagpala ka nawa sa iyong bayan, Panginoon. Ama ng aming manunubos, habang inuusal namin ang aming mga panalangin sa pamamagitan ni San Pablo, palalimin mo ang biyaya ng pagbabalik loob sa aming buhay. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Maupo po tayo. <coughs> ito'y nagmula sa iyo muli ihahandog sa iyo buong puso kong inaalay sa iyo O Diyos O Panginoon lahat ay bihayang aming dinampot, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyong kalwalatian. Tumayo po tayo. Manalangin kay mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong pagkahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan na niyang banal. Ama naming lumikha sa pagganap namin sa pagdiriwang, kami naway lubos ang maliwanagan ng Espiritu ng ilaw ng pananampalataya na siyang suminag kay Apostol San Pablo para mailaganap ang iyong kaningningan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginaganap na pananagutan ng giliw mong anak at pastol ng tanan. Ang mga apostol ay kanyang mga katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng katakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati na iyon, Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayun hindi naman ng matapos ang matapos sa hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo po tayo. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan ng dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming na Papa, ni Jose naming na Ubispo, at nantanang kaparihan. Alalahan mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pag kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria inanan ng Diyos ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista, ni San Pablo Apostol, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikarangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bunggalang tayong tumawag sa ating Ama sa langit. Ama namin, Suma sumasalangit sa langit ka, sambahin ang alan, mapasa amin ang kaharian, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ng iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya. wag po ang aming mga kasalanan. Patawad po kung bagamat kami nananalangin pero hindi kami nagbabago ng ugali. Hindi kami nagsisisi sa aming mga kasalanan. Hindi kami nagaanyaya sa aming kapwa at makatulong sa kanilang pagbabago. Linisin niyo po kami Panginoon. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan Mas, ng, ng sa sandibutan, sa sa paawa sa ka sa, sa amin. Sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalobo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po tayo. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga ng sanlibutan na mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Adios mama m sa dios naman. announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang mga ministry, organisasyon, HDN, at mga samahan ng ating simbahan sa darating na January 29, 2024, lunis, sa ganap na ikadalwa ng hapon para sa pagdiriwang ng banal na misa at maringal na pagpapahayag ng Minor Basilica na Jesus Nazareno bilang Minor Basilica at pambansang dambana ni Jesus Nazareno ang punong tagapagdiwang sa araw na iyon ay ang kanyang kabunyian Jose Fuerte Cardinal Advincula Arsobispo ng Maynila sa lahat po na may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maaari nyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Miyerkules ng Abo sa February 14, 2024. Iniyahandog po ng simbahan ng Kiyapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Isos Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Pinansopis. Ang maliligom po sa pundo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na malatili lamang muna sa inyong mga lugar sa Kisum o sa Plaza San ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Tumayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ay siya nawang magpaalab sa ningas ng pagmamahal na lubang dumarang kay Apostol San Pablo para sa kanyang mapagmalasakitan ang lahat ng mga pagtitipon ng iyong sambayanan sa pamamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda, ang ating debosyon sa poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang tunay na debosyon nagdudulot ng pagbabagong buhay. At ang tunay na pagbabago ay biyaya at nagiging daan din sa pagbabago ng kapwa. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang daladala -dala ng mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa taglayang pag-ibig ng mahal na pong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarangal canamín Nuestro Padre Jesús Nazareno nilulwalhati canamín Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarangal Narangal Nuestro padre Jesús Nazareno de kanami Canamid.